Humingi ng tawad si Mamang dahil sa pagkamatay ng ibang kasamahan nila Pio Carpio. Pinaliwanag din ito na kaya hindi nila nagagawang makapagbigay ng tulong dahil meron silang matinding kinakaharap na misyon na tanging silang dalawa lang ni Tatay Dadoy ang makakagawa. At nakasalalay doon ang buhay ni Tatay Dadoy. Matapos makapagpaalam ni Mamang, nag-iwan ito ng mensahe sa kanila. Ang sabi niya, matuto sila Pio Carpiong kilalanin ang bawat magiging kaharap nila at pag-aralan ito ng maigi. Matuto din si Pio Carpiong kilatisin ang lahat ng kanyang isasama sa digmaan nang sa gayoy hindi na maulit pa na may masawi sa kanila. At ang huli niyang bilin ay matinding pananalig sa Ama. Yun ang susi sa lahat para manalo sa lahat ng pagsubok na kanilang gagawin at kahaharapin. Kasabay ng pagbitaw ni Mamang ng mga katagang yan ay ang dahan-dahan nitong paglaho sa lagusang ginawa ni Tatay Dadoy. Si Tatay Dadoy naman noon ay nakangiti lamang habang sinisipat ang kaanib ng samahan. Sa pagkawala nila Mamang, biglang bumalik ang labis na katahimikan sa buong paligid. Ang iilan sa kanilang mga kasamang tinamaan ng malubhang pambabarang ay bigla na lang nakaramdam ng kagaanan ng kanilang sarili na parabang isang matinding sakit ang tuluyang naglaho sa kanilang mga katawan. Habang pinagmamasdan noon nila Pio Carpio ang paligid, nasipat nilang apat sa kanilang mga kasama ang tuluyan ng nabawian ng buhay. Ang ilan sa mga ito ay malubhang nasugatan at ang ilan naman ay galos lamang ang nakuha sa laban. Si Gonzalo noon ay halos hindi na makagalaw ng maayos sa kadahilanang matindi rin ang paghihirap na kanyang dinaanan. Makaharap lamang ang singiw at ang asawa nitong merong alagang markupo at jablo. Sa paglalakad nila sa lugar, may mga nasilayan silang sigbin na dahan-dahang nag-iiba ang kaanyuan. Ang iilan sa mga itong merong hindi gaanong malubha ang tama ay dahan-dahang naglalakad papalayo sa kinaroroonan nila Pio Carpio. Ermitanyong Carpio, ano hong gagawin natin sa mga katawang kumalat sa lugar na ito? Tanong ni Samuel. Susunugin natin ang lahat ng yan, Samuel. Walang ititira kahit buto. Maging ang kubo nila ay tupukin rin ng nagniningas na apoy. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Samuel, tumangulang naman ito at dali-daling umalis sa kinaroroonan ni Pio Carpio. Ang mga bangkay ng kanilang mga kasama ay itinali nila sa kahoy upang madala sa kanilang tahanang tinutuluyan. Bibigyan nila ito ng isang magandang libing dahil sa ginawa ng mga itong kabayanihan. Sa pagkakatanda ni Gonzalo, nasa bandang 2:00 na ng umaga natapos ang dinayo nilang digmaan. Marami man ang nahirapan sa labanang yun. Kahit papaano, nagawa nilang mailigtas ang isang baryo sa talusan. Habang tinatambak nila ang mga bangkay ng kanilang mga kalaban, panay naman ang ginagawang pag-uusal nila Samuel upang matahimik ang kaluluwa ng kanilang mga napaslang. Habang dahan-dahan nila itong sinisilaban, kitang-kita nila ang paglabas ng kaluluwa ng mga ito na siyang agaran ding naglakbay sa kawalan. Alam nilang ang kanilang mga binitawang usal ang gagabay sa mga ito, kung kaya't nasisiguro nilang walang magpaparamdam na kaluluwa sa buong paligid. Kung meron mang magpaparamdam sa lugar na yon,
ay maaaring mga uri lamang ito ng engkanto at elementong nakasaksi sa digmaan. Matapos itong gawin ng pangkat nila Pio Carpio, biglang nagningas ang napakalaking apoy sa lugar na yon. Sa tagal maapula ng apoy na yon, ay halos nadamay pati ang kalahati ng gubat, di kalayuan sa pinagpupugaran ng mambabarang. Hindi naman ito ikinabahala nila Pio Carpio. Gawa ng ang nais lamang nila ay mawala ang lahat ng bakas ng mga mambabarang. Matapos nila itong gawin, dahan-dahan na silang naglakad pabalik sa kanilang tinutuluyan. Habang pasan-pasa nila Gonzalo ang bangkay ng iilan sa kanilang mga kasama, hindi niya napigilang maging emosyonal sa harap ng kanyang pangkat. Kahit anong pagpipigil ang gawin ni Gonzalo, hindi niya nakayanan ang bugso ng damdamin para sa nawala niyang mga kaibigan. Ramdam na ramdam ni Pio Carpio ang bigat ng dibdib ng kanyang pamangkin sa bawat paghakbang nitong ginagawa habang pasan-pasan ang mga bangkay ng kanilang mga kasama. Iho, huwag mo nang masyadong dibdibin ang pagkawala nila. Isipin mo na lang na namatay silang matapang na ipinaglalaban ng mga adhikain ng ating samahan. Pakatatandaan mo nawa na ang kamatayan ay bagong simula ng ating kaluluwa. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili nitong tingnan ng kanyang tsuhin ng kanyang mga matang patuloy ang pagbuhos ng luha. Doon pa lamang unang beses na silaya ni Samuel na umiyak si Gonzalo, kung kaya't labis niya itong ikinagulat. Hindi niya lubusang akalain na ang isa sa mga pinakamalakas na aswang na nakilala niya ay meron din palang pusong singlambot ng isang bulak. Sa pagdating nila sa kanilang tahanang tinutuluyan, pinili ng kanilang pangkat na agarang gumawa ng kabaong na siyang paglalagakan ng mga kasama nilang na maalam. Hindi nila noon alintana ang pagod at puyat dahil sa napalitan na ito ng matinding paghihinagpis para sa pagkawala ng kanilang mga kasama. Nang maisaayos na nila Pio Carpio ang lugar na paglalagakan ng bangkay, doon pa lamang nila piniling magpahinga. Nauna na noong magpahinga si Pio Carpio, gawa ng labis-labis din ang natamo nitong sugat sa digmaan. Dinaramdam pa noon ni Pio Carpio ang kanyang espiritual na wangis sa kadahilanang maging ito ay labis na naapektuhan sa pinsalang natamo ng gudur na kanyang kaibigan. Sa pagsapit ng umaga, agad din namang nalaman ng karatig baryo ang nangyari sa pangkat ni Pio Carpio. Marami ang nakilamay sa kanila, gawa ng ang mga namatay na albularyong kanilang kasama ay kilalang manggagamot sa lugar ng talusan. Halos hindi makapaniwala noon si Gonzalo na ganoon na pala katunog ang pangalan ng kanilang kasamang na maalam. Sa pagsapit ng hapon, habang abala sila sa pag-aayos at pagbibigay ng mga makakain sa nakikilamay, biglang merong lumapit kay Pio Carpiong isang matandang lalaki. Pansin ko, Ginoo, kayo ang pinuno ng samahang ito. Ako ay nababahala sa mga susunod na mangyayari, kung kaya't nais ko itong malaman mo. Di kalayuan sa lugar na ito, merong hindi pangkaraniwang baryo. Ang baryong yon ay pinamumugaran ng mga balbal na eksperto sa pagtangay ng mga bangkay ng tao. Mag-iingat kayo, Ginoo, dahil alam kong magpupumilit ang mga ito na makuha ang bangkay ng inyong mga namatay na kasama. Desperado ang mga balbal na kumain ng mga albularyo dahil sa paniniwala nila, lalo silang lalakas kapag bangkay ng albularyo o antingero ang kanilang kinain.
babala ng matandang lalaki. Nang marinig ito ni Pio Carpio, ay bigla siyang nagulat sa kanyang mga narinig. Akala niya, yun na ang huling pakikipaglaban nila sa talusan. Pero hindi pa pala. Kasabay ng pag-alis ng matandang yon, ay ang pagbigay utos ni Pio Carpio sa kanyang mga kasama. Ayon kay Pio Carpio, upang maiwasan ang pagtangay ng balbal sa isang namatay, ay kailangan mong magpaliyab ng sulo sa tabi ng bangkay at papaikot ng bahay. Ginagawa ang bagay na yon upang tuluyang maitaboy ang balbal at matanggal ang kanilang sabulag sa pagpasok nila ng bahay ng mga namatay. Madaling masisipat ng mga ordinaryong tao ang kanilang kaanyuan kung sakaling madapo sila sa isang maliwanag na lugar. Dagdag pa ni Pio Carpio na lumilitaw lamang ang totoong anyo ng balbal kapag nagkaroon sila ng anino sa pamamagitan ng liwanag na nanggagaling sa siga ng apoy. Paniniwala na kasi yun ng mga manggagamot na walang pagbabalat kayo ang maaaring magawa ng balbal sa harap ng liwanag na gawa ng kalikasan. Nang malaman ng mga kasama ni Pio Carpio ang tungkol sa mga balbal, agaran din naman silang nagsiga ng apoy papaikot sa paligid. Hindi nila pwedeng ipagsawalang bahala ang sinabi ng matanda dahil maaaring malagay sa panganib ang bangkay ng kanilang mga kasama kung sakaling umatake ang mga ito nang hindi nila napaghandaan. Kahit tirik na noon ang araw, ay patuloy pa rin ang pagsisiga nila Pio Carpio sa buong paligid. Matapos nila itong gawin, pinili nilang muling mag-alay ng panalangin sa pagtatawid ng kanilang mga namatay na kasama. Ilang oras pa ang lumipas, sumapit na nga ang dapit hapon. Marami-rami na sa nakikiramay noon ang nagsisiuwian upang gawin ang kanilang mga trabahong naiwan. Sa pagsapit ng gabi, pinili nila Gonzalong magbantay sa buong paligid. Iniinda niya pa noon ang kanyang mga sugat sa kanyang katawan, pero hindi na ito gaanong pinapansin ni Gonzalo. Habang sila ay naglalakad ni Samuel, panay ang kanilang ginagawang pag-uusap tungkol sa mga kakayahan ng balbal. Nais maging pamilyar ni Gonzalo sa mga balbal upang kung sakali mang magkaharap ang kanilang mga panig, ay alam na alam niya ang kanyang gagawin. Ayon kay Samuel, na ang mga balbal ay napapabilang sa uri ng mga aswang. Ang kaibahan lamang sa mga ito ay ang kanilang mga pagkain. Mas nais kasing kumain ng mga balbal ng patay na tao sa paniniwalang lahat ng mga naiwang abilidad ng kanilang kinakain ay kanilang matataglay. Ginagawa ito ng mga balbal upang mas lalo pang maging malakas sa kahit na anong nilalang na kanilang makakalaban. Mas titindi pa ang kapangyarihan ng mga ganoong uri ng nilalang kung makakalasap sila ng bangkay ng mga albularyong merong karanasan sa kahit anong uri ng digmaan. Hindi madaling matinag ang mga balbal sa kadahilanang wala itong kinakatakutan. Kahit marami ang malagas sa kanila, basta't makuha nila ang kanilang nais ay hindi yon problema. Kapag iniutos ng nakakataas sa kanila na nakawin ang bangkay ng isang namatay, ay gagawin nila ito kahit ano pa ang maging kapalit sa kanilang kapangasan. Dagdag pa ni Samuel na kapag merong namumuno sa mga balbal, ay parang mga hayop ang mga miyembro nito. Walang kakayahang makapag-isip at makalikha ng kanilang sariling desisyon dahil sa palaging utos lamang ng kanilang pinuno ang susundin at susundin ng mga ito. Alam mo, Gonzalo, ang kinakabahala ko lamang ngayon sa mga balbal ay baka meron itong mga kaanib na mga busaw.
Kadalasan kasi, kapag isang baryo na ang nagiging pugad ng mga balbal, ay meron din ditong naninirahang mga busaw. Kokonti lamang ang mga busaw pero labis ang lakas ng mga ito na kadalasang ito ang ginagawang gabay ng mga balbal. Kagaya ng mga balbal, bangkay din ng tao ang kinakain ng mga ito. Ang kaibahan lamang sa mga busaw sa kanila ay ang kanilang anyo. Paliwanag ni Samuel. Ayon pa kay Samuel na ang mga busaw ay kadalasang kasing taas ng isang matandang puno. Wala itong mga saplot at kokonti lamang ang buhok nito sa kanyang katawan. Tanging tapis na parang sa katutubo lamang ang sinusuot nito upang maitago ang kanyang kasarian. Mahilig ding magsabit ang mga balbal ng mga bungo ng tao sa kanyang katawan na ang tanging silbi ay palamuti lamang sa kanilang mga katawan. Kapag ang isang ordinaryong tao ay nakasilay ng busaw sa gubat, yun na din ang katapusan ng kanyang buhay. Dahil hindi titigil ang mga busaw na hindi mapatay ang sinumang makasilay sa kanilang kaanyuan. Sa pagtagal ng panahon, unti-unting nawawala ng bilang ang mga busaw dahil sa pagkamatay ng kanilang mga iniingatang supling. Paglalarawan ni Samuel sa mga busaw, merong kalakihan ang mga katawan nito. Palaging nanlilisik ang mga mata. Matatalas na hindi gaanong kahaba ang pangil. Kulay kayumangging mga balat at matatalas na mga kuko. Kadalasang tirahan ng mga busaw ay gubat at mga kakahuyang merong basa ang lupa. Mahilig ding mag-imbak ng mga bangkay ang mga busaw na siyang kanilang pinagsasaluhan kapag wala silang nahahanap na pagkain sa paligid. Maihahalin tulad mo din ang mga busaw sa hayop dahil ang tanging isip lamang nito ay pumatay ng tao, magnakaw ng mga bangkay, at kumain. Hindi rin ito nakakapagsalita at puro pag-aangil lamang ang ginagawa nito kapag meron siyang nakaharap na kaaway. Matapos itong marinig ni Gonzalo, ay halos hindi ito nakaimik sa naikwento sa kanya ni Samuel. Hindi mapanatag ang isipan noon ni Gonzalo dahil sa labis na pag-aalala sa kanilang pangkat. Alam niya kasing mahina pa noon ang kanilang grupo, kung kaya't mahihirapan silang labanan ang ganoong mga uri ng nilalang. Matapos nilang makapag-usap, pinili nilang bumalik sa lugar na pinaglalamayan upang malagyan ng pangontra ang kanilang mga kasamang na maalam. Tio Carpio, kailangan ho nating paliguan ng suka ang mga bangkay ng ating mga kapatid. Maaari ho kasing may mga busaw na makikisali sa gagawing paglusob ng mga balbal dito sa ating lugar. Wika ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Pio Carpio, agad din naman itong nagbigay utos sa iilan nilang kasamang albularyo. Ayon kay Pio Carpio, na yun din ang pumapasok sa kanyang isipan habang sumasapit ang lalim ng gabi. Ninais niya lamang maghintay ng iilan sa kanyang mga kasamang may alam sa busaw upang maisagawa na niya ang pangontra para sa mga ganoong uri ng nilalang. Habang hindi pa noon gaanong kalaliman ng gabi, pinili nila Pio Carpiong gamitin ang lahat ng sukang naroon sa tahanan na kanilang tinutuluyan. Ibinabad nila sa suka ang kalahating kilong asin upang mas maging mabisa ang pangontrang kanilang gagawin. Sa pagsapit ng 8:00 ng gabi, doon na nga kinuha nila Pio Carpio sa kabaong ang mga bangkay ng kanilang kasamahan. Inalisan nila ito ng saplot upang maibabad ang katawan ng mga ito sa sukang merong mga asin. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, agaran din naman nilang ibinalik sa mga kabaong ang mga bangkay nito. Ilang minuto pa ang lumipas,
Tuluyan na ngang naisaayos nila Gonzalo ang kanilang mga pangontrang nagawa. Sa pagtungo nila sa lamayan, agaran din naman nilang pinabantayan ang mga apoy na nakapaikot sa kanilang tahanan. Dahil sa si Gonzalo ang may pinakamatalas na paningin sa kanilang pangkat, kaya siya ang napag-utusang magbantay sa buong paligid. Ipinasama sa kanya si Samuel upang kahit papaano'y hindi siya nag-iisang nagbabantay. Habang sila ay nag-iikot sa buong paligid, panay lang naman noon ang kanilang pag-uusap. Kung ano-ano na ang nagiging paksa noon ng kanilang usapin para lamang hindi sila makaramdam ng pagkabagot sa kanilang ginagawa. Kahit marami pa noon ang nakikilamay, hindi pa rin nagiging kampante sila Gonzalo. Pinili nilang pag-igihan ang pagmamasid sa paligid upang madali nilang matunugan ang paglapit ng mga balbal sa kanilang lugar. Alam nila Gonzalong mababaho ang mga ganoong uri ng nilalang dahil sa patay na laman ng tao ang kanilang pinagpipiestahan. Madali niyang maaamoy ang amoy ng mga ito dahil na rin sa meron itong pagkakatulad sa amoy ng mga aswang na kadalasang nakakaharap nila Gonzalo. Habang lumalalim ng lumalalim ang gabi, paisa-isa nang nagsisialisan ang mga taong nakikilamay sa kanilang mga kapatid. Sa pagsapit ng 10:00, tanging ang kanilang pangkat na lamang ang nagbabantay sa buong bahay. Wala na silang kasama noong ordinaryong tao, kung kaya't yun na ang oras na kanilang inaasahan sa pagpapakita ng mga balbal. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakasipat si Gonzalo ng 2 lalaking nakatingin, hindi kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Kasabay ng pagsilay doon ni Gonzalo ay ang pag-amoy nila ng isang napakabahong hangin. Lahat ng mga albularyong naroon sa lugar ay napatigil dahil sa pagpaparamdam ng mga balbal sa paligid. Dahil sa kanilang mga nasilayan, doon na pagtanto ni Pio Carpiong totoo ang sinabi ng matandang kanyang nakausap noong umaga. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ang mga balbal, kitang-kita nila ang paglakad ng mga ito papalapit sa kanilang kinaroroonan. Agaran din namang naalarma noon ang kanilang grupo, kung kaya't kanya-kanya na silang karga ng kanilang mga bakod at puder sa kanilang mga katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakasipat pa sila Gonzalo ng mga karagdagang panauhin sa likod ng mga taong una nilang nasilayan. Sa paglakad papalapit ng mga ito, doon na kumpirma ni Gonzalo na yun na ang tinutukoy na grupo ng mga balbal ni Pio Carpio. Okay, anong gusto ninyo? Ibang story naman o ituloy natin sa 71? Pa-comment ako ng iba naman kung trip nyo ibang kwento o tuloy lang kung trip nyong dire-diretso lang tayo. Kung sino may pinakamaraming comments, yun ang pakikinggan ko. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.